Drama ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter nadalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay kaulok tan kaantabay susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kadilang Bakani Lignaay Babalay Naringalan Lunes hanggang Biyernes alas 8 hanggang alas 9 nakabuasan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Lignaay Babalay. Bagal daw bigat ka na kayo amin na po Mabigya Kapuasan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tilalamat niya manging paruntaan na saray balita, isyo ng komentaryo ni Pakar at saray matuan. Liknaay Balay. Nakantabi lalangulad sa agaw lanatan na agaw natan ay Miyerkules petsa 29 latatong tanagagik dyan nga ran nasa kapaborito tayon RJ Jimenez always at your service magtarilingkor magtariyon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kalop, kanta ba team at the technical side at ating tanagagik. Boy, it's been a long time. Say matartaraki. Atag tagayalaki. Ang gapoy arom engineer Dennis. Ano? Jagbayag, jagtempan nang. Singa aling mo na. Ayan tulayon tatak ko na talaga at ating tanagagik. Basta Engineer Dennis talaga. Inakaw daw daming ngaran mo ay. Ha? Palaganas. Oh, yun. Engineer Dennis Palaganas. Yun. Thank you partner for your for understanding. Isa ka na tatalagong tatak ko na ito. Tatong tanagagik Antolaya so nagagawat tapo na mundo ni Jad Kaplusan di man na Jamaica Gaili Kasil na samay dagem yan nalilik na danatan di man nanto lapod samay hurricane walay makmaksilya bagyon nalilik na danatan di man ya say Pulestuya Kasiltuya tatong tanagagik unlagpas at 200 luray kita na tatong tanagagi unlagpas at 200 kilometers per hour so batik tuman ya bagyo at tatong tanagagi hurricane so tawag da si Katulaya so sangkakasilan ya hurricane yakin mo na at tapo na mundo at sayan taon 2025. Kanyan dasal timat iradiman Jamaica atatong tanagagik ta na taylatan untan iraya kasil na bagyo ilaluan tayo likod at sari properties yan na dusdusyang na dural-dural na geray-geray atatong tanagagik kagauntan paano na ni pati bilay aligmat la kumunan to Kanya ni dumaduma, so sayay panaon natan tayo at atong tanagagig, ni dumaduma.
Ani, at sayan kaplasan na tatong tanagagik, ha? At ipapakabat, ipapasabik pa at saray kakanayon, ha? Tan kabalas-balas sa linawan ng Uncle Pinoy, si katoy agaw na tulor danatan, ha? Kuanta balot no misa anda ni Diman at St. John's Cathedral, pero sa pangipunpunanda ditan the Eternal Gardens, ha? Ditan the Eternal Gardens. Anto yung ibabagada natin na tatang tanagagi kay ni? Tinmagay bimiskag so dolyar kontra ed piso. Ha? Binmiskag so dolyar kontra ed piso atatang tanagagi. Balat ante sa laanitan at wadyan dengalantini so sakay ya report. Malala po ed kinan kapaborito Amor Diga. Kapaborito Amor, go ahead and good morning. Yes, good morning kapaborito. Hanggang ngayon ay hindi pa rin nakikilala ang bangkay na lalaking natagpuan sa may territorial water ng Balangubong, Lingayen, Pangasinan. Ito ay ayon sa pahayag ni Police Senior Master Sergeant Glenn Ancheta ng Police Lingayen sa ginawang panayam kanina lamang. Sa investigasyon, ang biktima ay posibleng nalunod at naanod sa naturang lugar. Natagpuan ito ng isang mangingisda banda alas 12:45 ng hapon na lulutang-lutang noong Lunes, September 27. Ang biktima ay may taas sa 5'3", nakasuot ng t-shirt na black na may tatak na Solitude at black pants. Katamtaman ang katawan, walang signs of foul play o kaya external injuries. Ito ngayon ay nasa isang morgue ng punerarya sa nabanggit na bayan. Samantala, sa iba pa nating balita, mga kapaborito, nabitag sa inilatag na bypass operation ang isang kabilang sa street level individual o kay SLI na si alias Kolot sa Zone 3, Barangay Nausyan o kaya ng Kayasan, Ordaneta City. Ayon sa pulisya, nakuha sa suspect ang 6 na piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na may laman na suspected shabu na may timbang na 5 gramo na ito ay may market value na 34,000 pesos. Nakuha din sa suspect ang buy-bus money na 500 peso bill at 1,000 peso bill na budol money. Isang piraso ng cellphone at isang lighter. Ang suspect at ang mga nakumpiskang ebidensya ay dinala sa police station para sa kaukulang disposition. Kasong Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act ang kakarapin ng suspect. Ako po Okay, go ahead, Amor. si Amor Ligas Pidiga, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. And for kapaboritong Amor Diga, naman bilang ta wala ray kabkabat yo ditan o kapamilya yo at atong tanagagik ya agni anumpet ang gadsaren kaplosan, no nabirbir yo may t-shirt ya andeket ya aka pantalon o aka sulong na palaksab ya may andeket matlam lamang at atong tanagagik, paano kabat yo, o dinopi kanayo na nyo ni. Watan natan at Lingayen, may coordinate kilad Lingayen PNP, ya. Natan, sa ibabagada at atang tanagagi ay piso tayo, ay agi, unluluksab subalurto, umbibiskag sudolyar. Natan, marakap ya balita ya, para sa OFW tayo, pero makapermanad si katayo dyan Pilipinas, siyempre no timagay sa balor na dolyar, antay latan. Paano na ani at untagimot sa balor na sari sa saliwan. Kani, 59 pesos and 13 centavos so sakay dolyar lanatan. Abot-abutan tulay sa isinta. Sa isinta tatang tanagagik.
si katulaya ibabagadan all-time low. Yan in luksab, in depreciate, in pan-depreciate na sa piso kontra dolyar. This is now for the 9th straight trading day. Luri kita na 9th straight trading day. Yalin magsab so value na peso at atang tanagagik. Akin kasi at atang tanagagik. Antayo agtayo ni Buri. Agtayo ni Buri ya satan so makasangag, nayarin makasangag na sa ating inleksab na balor na sa piso kontra dolyar. Lapod sa araraya. So nagagawan korupsyon advance sa tayon Pilipinas. Ni sa ikwantuya lang di ay, we have a government who has long been a member of NATO. Tigabay ti bagay, North Atlantic Treaty Organization andi. Sana ni so pakatalustod sa tay NATO, or NATO, anti kwanto sa tay definition to NATO. No action, talk only. No action, talk only. Pero sa kwanto matlante ng Presidente BBM, si Presidente BBM sa kwanto matlante at atang tanagagig, maong lamay airtight so kaso kwanto, maong lamay airtight so kaso kwanto, kanyan ag kayo mapaga, ag kayo magana kwanto mat. Ag kayo maganat, ag kayo mapaga, walan san siya. Pero kapigan kasi tayo walan san siya, na naupulay pasensya, nasaray karaklan at atang tanagagik, ni nagkalalo lang natan, sa ibabagatula lang ulang, ng Senador Ping Lacson, yung posibleng umpawilya chairman na sa Blue Ribbon Committee, sa ibabagato, posibleng maglabas ng mga bago at malalaking pangalan ang itinuturing niyang very important witness sa flood control fiasco. Sa ikwanto medyo malawak-lawak ang magiging investigasyon. Malawak-lawak sa gabay ton ibaga, wala lamot iray laan tayon direksyon ni Pakarad Saya so tuloy-tuloy investigasyon na sa flood control fiasco at ating tanagagik. Mas umbalog ko no, mas malawak. Kasi may mga lumalabas na mga pangalan daw. Malalaking mga pangalan na hindi lumalabas sa mga naunang hearing. Okay. Hanto kasi lalama so drama dad saya. Si katutan suliknaan. Nasaray karaklan na tatang tanagagik wala lari mangibubus nga sa kwanto ng Anthony. The new script will go to Duterte. Kwanto? And allies and the original crocodiles will be safe and can now be relaxed again. Am I right, Mr. Ping? Kwanto? Ang natan nilabat. Ang salita at ibabaga ng Senator Ping Lacson. Agdiin marapal Senado at ibabaga ng Mr. Ping Lacson. Ya balbalag ya ngaran iray ibulgar to. Yan importante kuno ya witness. Ayala sulik na nasaray totoo. Very obvious kwanda mo lante. Very obvious. Mabata-batar irarati kurang kutdang ya gagawin nyo kwanda. May lalabas na mga bagong pangalan at saka medyo malaking pangalan kwanto ng Senador Ping Lacson. Aliwan balbalag yung ngaran manaya may ngaran na dara may duaran to. Ni antayong gadsarian kaplasan. Ikaw danitan so atan so amay statement ko no ng Orly Gotesa at Peke. May notaryo to. Pero nansambabalot at Senado, agauntan. The mere fact yan nansambad Senado, ang kapulay kakanaan to may notaryo, kwanda. Ni sa kwanto ng Greco Belgica. Ang mahalaga,
sa investigasyon ay yung statement ni Orly Gutesa, hindi yung notaryo. If the notary was fake, then punish the notary, not Gutesa. Why attack the witness? He came out and risked his life to link the masterminds to the case. Anong klaseng investigasyon yan, Kwando? Anong klaseng investigasyon yan? Pagkatapos ng kanyang paglalahad ng mga ilang bagahing mga basura, si katutan so tawag da, at sara may milyon-milyon, ya kwarta, ya inpaawat da at ating tanagagik edwaran persona. Basura so tawag da. Luri kimanayin to Sawaan da, kanya sa tawag dala basura. Ta siyempre dagdag, among kuglad kaabongan da. Aliwalan may pleasing to their eyes. Basura na ang kanilang tingin. Ang dami. Puro papel. Agaw tanatatong tanagagik. Kayan, which is which? Pero sa kwento malantin at PBBM, alam ko na kung sino sila. At tiniyak ko ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pananagutin ang lahat ng opisyal na sangkot sa katiwalian at titiyaking makukulong ang mga ito sa pamamagitan ng matibay na ebidensya at tamang proseso ng batas. Ito po ang naging reaksyon ng Pangulong PBBM nang siya po'y nakapanayam sa ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia, kung saan sinagot ni Marcos sa mga batikos na tila mabagal ang kilos ng pamahalaan laban sa mga tiwaling opisyal. Ayon sa Pangulo, mas pinipili ng administrasyon na maglatag ng mga kasong matibay at hindi basta-basta mababasura sa korte. Kaya't kinakailangan ng masusing investigasyon at kompletong ebidensya kwantumat. Kaukulan so may malot yung investigasyon, kaukulan kompleto so sa ebidensya. Kumbaga airtight. Yan talaga. Sa kwanto ni. At may mga nagtutulak umano sa kanya na agad ipakulong ang mga sangkot sa flood control scandal at bawiin ang mga ninakaw na pundo, ngunit iginit niyang dapat pa ring pairalin ang due process. Tama naman si Pangulong BBM. Kailangan natin sundan naman yung due process because if hindi natin sundin ang due process, we will be accused of bending the law. Gantan. Basta sa kwanto, alam naman natin kung sino sila, kaya tiyakin natin na makukulong sila. Kita mo? Sa kwanto lang tit. Can you imagine these people who have stolen billions from the government and from the people? Nakawala dahil hindi maganda ang pagkakahandle ng ebidensya? That would be a much worse result. Kwantumat. Kanyan jad kwanda may ilok at jad kwanda lantit Ilocano, hang kayo nga madanagan apo, hang kayo nga madanagan, don't worry kunada. Yung nga lang kasi nakakalungkot kasi bukod dyan sa paghina ng piso po natin, value ng piso po natin mga kapaborito, lumalabas din sa mga balita ngayon na marami ng mga investors, dakularan investors in matras at plano da yaman negosyo dyan Pilipinas, lapud takot da. Dahil sa takot at kawalan ng tiwala, trust sa gobyerno, lapud saya so talamak ya korupsyon. Aya na lapo may statement na sa kaya dating opisyal na Bangko Sentral ng Pilipinas. Lori kita na atatang tanagagik agauntan, So, ang sakit-sakit ya. Ang sakit-sakit ya, ta siyempre, no, wala kumitiwala at gobyerno tayo, irarayan investors, di man sa Sbirad Pilipinas, yasay gabay ito ni ibagatan no naman sa Sbirad at investors at bansa tayo Pilipinas, at man sa Sbimat sa opportunity.
that will open opportunities sa tatang tanagagik for employment. Likodan sa atin pagkaagwat nasa ekonomiya tayo lapot sa haratan na negosyo mangitermat-itan na employment at sika tayo agawantan. Pero noontan niya nadadagdag ira, nadadagdag ira tatang tanagagik lapot takot da, pagada, lapot sa harate balitan corruption, ay agi. Si katutay balbalag ya problema tayo. Lalo lang natin, tanggad natin, is nabanto ni ng dating Congressman Saldico. So sara may invitasyon o subpena ya ipapawit dad si kato ni imbaga ng ICI Executive Director Brian Husaka. Pigaralay subpena yung pawit da demanded residensya ng Saldico, demanded Pasig, tan demanded Bicol. Sa irap tumatlan tita sa balita ang kapudya balot at Pilipinas. Tuwata, ang kapudya umanaamot-amot. O, akasumpot lang. Ay, agi. Sige, untuloy ni sa ligna ibalay at ating tanagagi kaya rin ni Nasarian Pakabatan Paimano malalapunid saray manangan tabay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dame un San ang puta-putang irang impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, squatch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Pag ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say Tanging ikaw ang katabi.
Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Rumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sulik na ibali at ating talagagik. Kaulop kan tabay nyo ni Gandara na sa kapaborito tayo RJ Jimenez, always at your service. Sa Magtaralingkor, Magtarion kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Alas 8:05 oras tayo at ating tanagagik. Napuas at 30 at si Katulaso saya may 10 ya. Agaw na urong, tano 31 Friday is a holiday. Diba? Wala man sugangan ng Malacanang, yung deklarada ay 31 as a holiday, tapian jaruntan, at naidan mawaya-waya, ay makasumpot, iray, manlapod, Manila, unsumpot at saray probinsya da, ya may silibran na sayay undas. Actually, jad Isitex, nan amay October 25, kani 29 nata nanto amay October 25, aka-experience lara ray kinay, commuters tayo na grabing traffic, paarap lara ray arum matutuo, paunlaad probinsya da, at sayo pansilibran na undas. So we expect heavy traffic at ating tanagagik sa harayan panaon. Hello and good morning nga pala. Hello and good morning nga pala kay Madam Emma Lipio, sang Barangay Basing. Tan siyempre, latilay Madam Emma, saray single ladies na Barangay Basing, si Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, si Kagawad Esperanza, tan si Madam Ja. Good morning, magandang umaga po sa inyong lahat dyan sa Barangay Basing. And speaking pa rin of Bali na Binmalay, baka gusto nyong magkapera, ongoing po ang screening. Screening ng Binibining Binmalay 2026. Diyan po sa may Municipal Hall, second floor. Kuantano akapapiliraray, akapanpililara na sara may mangirepresenta sa kada barangay at sa Binibining Binmalay. Ni balbalag manay premyo. Sa Manalo, ya Binibining Binmalay 2026 at 50,000 pesos. Sa Magmalyo first runner-up, makaawat na 30,000 pesos. Sa second runner-up, 20,000 pesos. Tan wala ni susamay consolation prize. Akwanta balot no aramay agaanalo kay badsay consolation prize.
makaawat na. Tasay consolation prize is 10,000 pesos. Okay, bali-bali ya. Tatang tanagagi kanyan. If you have the beauty and you also have the brain, di join na kayo sa Binibining Binmalay 2026. Tani asengger lang. At kalabas tuyay December, January, February, arapon lay preparasyon para panpiesta na sa bali na Binmalay. Pero maya kayo pa, wala kasabit siya kya, walay informasyon, ya impasabidad siya, ditan da bali na Binmalay. Hello Sir Maxi Solis, good morning. Magandang umaga po sa inyo Sir Maxi. Ya, tuwata, tepat ko labat tepat ko labat atatong tanagagi ka, tuwata ya arilib, walay 34 ya pulis ditan at bali na Binmalay, so arilib, kaibala may deputy, nirelieve ng mayor, sa rason, lapod ta araya kuno, at si Karaso Manonaan yang isagap na sa may complaint laban at sa may kaplusan niya Chief of Police na bali na Binmalay si Chief of Police Valerio. No wala man bilang so makaanta ditan pili na uya pa. Iteksipad si kami at atong tanagagi. Pasabi pa sa information no walay untan niya arilib iran 34 ya pulis ditan lapo-labat lakunod complain da kontra sa may Chief of Police da. Kani sa ikwan dalik na anda atatong tanagagi kay at sayan na agawa ditan o nagagawa ditan at sa ikwan da agay mo laton ay singa maugas lay mangibes ngaw naliknaan kwanda. Siyempre walay liknaan damat iraratan gano po pulis sira walay liknaan damat. Hindi yung ang kanilang puso ay matigas. Meron at merong mga soft part. Nasa puso da atatong tanagagi gauntan. Noon tuman bilang tay agda nagugustuhan. Agda nalalabayan at sa tay Chief of Police laging walay ugaliton agmat kanais-nais, adliknaan da atatong tanagagik. Kasi siyempre ibas nga da masuliknaan da. Aliwan maugas tayo mga ibas nga, naliknaan, nagauntan na tatong tanagagik. Sinakaukulan ditan, prebaan da yun, tan sa kagagawa to, imbestigaan natan. Atan sa may tatawagan tayo due process. Imbestigaan tayo, akin at untan suliknaan, nasari kakaibaton polis, Chief of Police. Tano, walay reklamo sika bilang sika sa kaya leader gaan natatang tanagagi at irereklamo da ka walay aliwa agauntan. There is something wrong at leadership mo. Anatan, nang mo, nang yu atatang tanagagi aral yu, antkin kasi taman rereklamo unya suliknan na saratay 34 ya police including the deputy at sa may Chief of Police da. Under the name of due process, imbestigaan. Kasi saksakay against 34 at sakay tuolang bangat, there is something wrong. There is something wrong. So nang dangan tayo natan. Due process dictates dengalan tayo. So, nasararayan po police, reklamo datan dengalan timat so samay may yung panig ng Chief of Police. And then we will make an evaluation. Kasi no, luri kita na karakol, nasari man reklamo Chief of Police, then there is something wrong with his kind of leadership. There is something wrong. So, nang tayo. Akin kasi, taon-tan sulik na andararen po police at sa Chief of Police da. Simbangan tayo natan. Simbangan tayo natan. No, kaukulan lan salatan. No, nalilingumot iraramay 34, akin. Then, mas marakap,
pantungtungan, gauntan. Pero no untan so desisyon ya arayan 34 pulis ya man reklamo sa may walay complainant sa may chief of police at i-relieve mo ira singa makapkapoy mat nabalang lang may essence na due process ya kawan. Dapat itan aliman sa ikakalakalan ikakalakalan tayo ray makanupugan agaw tanatatong tanagagi tanggap po tayo posisyon si karasuwatan at posisyon aliwan si ikakalakalan tira pero manapag-angan ko ya dengalan tayo so kawigitan kawanan gauntan dengalan tayo tapen nang dengan tayo no akin tani pelwari kaya 34 against 1 tay panisyan mo agaw tanatatong tanagagi no one-on-one labat ko mon nanang mo no sipay kulay lingo agauntan pero ayan 34 against 1 sipay dengalan mo agauntan na tatang tanagagig aliwan sa ikakalakalag ta kayo at sari makanupugan man-imbestiga man desisyon at satan niya reklamo nasara tayo 34 at sa tayo chief of police pero ang ako sa may tutuntunan tayo ya due process at bansa tayong Pilipinas na kaukulan dengalan timat ira aliwan sa may outright ya i-relieve timat irang tampol gauntan ano ba kasing issue doon sa chief of police akin na taga makaroon so liknaan nasa ararayan 34 ya police including the deputy sa te chief of police da. Abusive? Tutuputan tila ba? Tatatong tanagagi ka? But we will try to make an inquiry. Tatang tanagagik. Kaya mapangat ka. Batik kakal ka dyan. Ipapakabat mo't manaya na Comelec at tatang tanagagik sa Commission on Elections. Yadjad sayay agaw na October 30 na buwasitan. Huwebes. Ito Huwebes manlapod alas 12 kaagwan. Yaanggad November 2 agaw na simba. At bilang paggunita po sa undas o kay All Saints Day at All Souls Day, pinapahayag po ng Commission on Elections na suspendido ang voter registration mula tanghali ng October 30, 2025 hanggang Nobyembre 2, Nobyembre 2 ng 2025. Kasama ng buong bansa, iginagalang natin Kwan na Comelec, iginagalang natin ang paalaala ng mga yumao na sa pamamagitan ng panalangin, pag-aalay at pagninilay-nilay. Pinapanatili nating buhay ang kanilang espiritu sa ating mga puso. Naway makatagpo ng kapayapaan at liwanag ang kanilang mga kaluluwa. Yan. At para mapanatag din ang espiritu ni Sir Jerome, binabati po niya yung bagong elected na Barangay Portik Persons with Disability Officers for the calendar year 2025-2028. Oy, may mga bagong officers na ng Persons with Disability dyan po sa Barangay Portik na pinamumunuan ngayon ng kanilang presidente na si Elvira Magno, Vice President si Jerome Antinorio. Ay, Vice President ka pala, Jerome. Kaya naman hindi ka mapakali. Okay, Vice President Jerome Antinorio, Secretary Digna Villanueva, Subsecretary Melanie Pinto, Treasurer Shane May Soriano, Sub-Treasurer Angelic Gutierrez,
Auditors Ira Jane Dumlao at Eileen May Soriano, Business Managers. At si Karadi Arsenio Biliran, Anjo de Guzman, PRO, tan si Christopher Ramos, Charlie Prado. Araratan sa Balon Officers, newly elected Barangay Portik, Persons with Disability Officers for calendar year 2025-2028. Congratulations, ha? Nagkalalad si ka Sir Jerome. Si ka man ay Vice President. Man trabaho kay sustuditan. Sir Jerome, tani, napapatnagan kun si Kalay Unsublay. Ya Presidente na aniditan. Vice President, kwa mo pa? Di asing singular position niya, President. Kwanto, agauntan. Kanyan paspas siya, ma. Sir Jerome, ma. Ang puta-putang niya tungtungan natatang tanagagig, so saya ni paakar, at sayay salen. Tani wala ray officialis ang isubmit na sara may salenda. Ang tutay salen, si katuya may statement of assets and liabilities. Nasaray empleyado at gobyerno. Amin, yung walad gobyerno, malapod saray walad sangkaluksaban. Yung empleyado na gobyerno, mangisasubmit irat kinaon na satay salenda. Statement of assets, liabilities, and net worth. Net worth. At aton tanagagik, si katutan so, gabay itong ibagatay, salen. Tani, pigarara, susamay, ang isubmit la, nasara may salenda. At, wala ramay kakabalag. So, kayamanan da, wala rin bilyones da, at atong tanagagik yung hindi deklarada. Sana all. Makapainggit. Wala ni, alarim niya salita to te inggited Pangasinan eh. Makapainggit ya, gigili kayamanan daan to bilyones sa pantutungtungan ng tatang tanagagik at sa te kayamanan da. Kanyang sa ikwang ko sana all. Di ba? Gawin tanatatang tanagagik. Singasayay. So, babasan tayo natin. Pigara Raya. Jad Sare Senators. Sa kiladtan si Senator Kiko Pangilinan. Yes ay net worth to at 26,738,597 pesos and 97 centavos. In submitutan, at atong tanagagig. Pero, sa ikwanto ng dating ombudsman, Samuel Martires, at sa atan susal ento ng Senador Kiko Pangilinan, akin at agmo intila, susamay kayamanan, nasa asawam. Si Sharon Cuneta. Why did you not state her assets and liabilities in your SALN? Kasi, ditanad SALN at atong tanagagik, sinasama po dyan yung income ng asawa sa kanilang declaration of assets and liabilities. Kasama po yan. Lahat, kasama po yan. Ang gapoy, hindi mo sinusulo, kaya yun yung pagka may asawa ka, kasama rin siya sa salin mo. I-report mo rin yan. Hanggang tanatatang tanagagi. Matapos at pagsimula pa lamang po ang eleksyon, politika na. Kaya walang nangyayari sa ating mga bansa. At ito pa ang worst, ang paglalang ng issue ng korupsyon na Nawala? Okay na? Alin ang nawala? Okay. Sige. Okay, bumalik na.
So, pasensya na kayo mga kapaborito. Medyo high-tech tong ating ginagamit ngayon at kinakapa pa natin. Nonetheless, ito nga po yung sinasabi ni dating Ombudsman Samuel Martires sa Tatong Tanagagik at Sayo Sosal Ento. Napo na kasi ni dating Ombudsman Samuel Martires kay Senador Sasal ni Senador Francisco Kiko Pangilinan yung hindi niya pagsasama sa mga ari-arian at yaman ng asawang si Sharon Cuneta sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Bakit siya hindi sinasama yung income ng asawa sa kanilang Declaration of Assets and Liabilities, referring to the other senators na naglabas ng kanilang salihin? Bakit itong si Senador Kiko Pangilinan hindi? Kwanto natan? Nakatingin ba siya sa ibang direksyon? Then he is the one violating the law. Actually, not me. Wala akong itinatago, kwanto. Senator Kiko, explain mo na lang bakit hindi mo sinabi o sinama yung assets and liabilities o net worth ng misis mo na si Miss Sharon Cuneta. Atan lama ibabagada at atang tanagagik, bago mo punahin ang dumi sa mukha ng iyong kaabay, humarap ka muna sa salamin. Singasayay. So, statement na sa Municipality of Bulusan, Province of Sorsogon. Involving again si Vice Ganda. Showbiz tayo natin. Akin kasi Antoy Agawa. Diya ay wala sa opisyal na pahayag po ng LGU. Coming from the Office of Municipal Mayor Wenny Rafalo Romano. Big sabihin, babae, yung mayor po nila. Sa kwanto diya ay atatang tanagagik. Bilang ina ng bayan ng Bulusan, nais ko pong nais ko pong magbigay linaw sa naging pahayag ni Vice Ganda sa kanilang episode, It's Showtime episode noong October 24, 2025, last week. Patungkol daw sa kanyang donasyon sa Bagakay Elementary School na kumalat sa social media. Tahasan niyang sinabi na bulok ang eskwelahan sa probinsya ni Heart Evangelista at walang mga reading materials. Ayun, nakisaw-saw na naman. Okay. Nais ko pong bigyan diin na wala pong kinalaman si Miss Heart Evangelista Escudero sa isyong ito. Dumalaw po sa Bagakay Elementary School si Vice Ganda noong September 26, 2023 at nag-pledge po siya na magbigay ng donasyon sa paaralan. Ang unang donasyon na 50,000 pesos ay pinadala sa school head noong December 22, 2023. Sinundan ito ng karagdagang donasyon noong January 7, 2024, January 24 at January 30 na nagkakahalaga ng 17,360 pesos. Generous si Vice Ganda. Ang kabuuan niyang donasyon ay 67,360 pesos. At ang naging proyekto ay ang pagsasaayos ng bintana, pinto at pagplaster ng dingding ng makeshift classrooms, paglalagay ng tile sa isang comfort room at pagkabit ng internet at bayad ng internet bill sa loob ng 3 buwan. Nathan, akin ito sa itututulan mo kasi Madam Vice Ganda. At si Heart Evangelista at agmat part na Department of Education. And she is not even a public official. Probably the husband is a senator but she is not. Bakit siya sininggle out mo? Anong pakialam niya? Yun ngayon ang sinasabi ngayon nitong LGU Bulusan. Taos puso pong nagpapasalamat ang LGU Bulusan sa donasyon na naibigay at sa kanyang kagandahang loob. Naayos po ang makeshift classroom na inumpisa ng Parents Teachers Association at may pundo din galing sa school, MOOE at Special Education Fund ng LGU. Gusto po naming ipabatid
na bago pa man dumalaw ang team ni Vice Ganda sa naturang paaralan, meron na pong permanenteng classroom na galing sa DepEd at kumpletong mga aklat at supplementary reading materials na required po ng kagawaran. Sa katunayan, kwanda tatong tanagagik noong Mayo 11, 2023, inilunsad ito dito ng DepEd Sursogon ang reading program na Project Target, kaya mayroon na mga supplementary reading materials na ginagamit ng mga mag-aaral. Kaya lang, nabanggit ang pangalan ni Heart Evangelista. Sa kwanto lalaingan, niya ay, so Mayor da, nabaliwala ang lahat ng pagsusumikap ng mga guro at pamunuan, mga bagulang at mag-aaral, lokal na leaders at ng kagawaran ng edukasyon at iba pang stakeholders para mabigyan ng kaaya-ayang paaralan ng mga kabataan na angkop sa kakayahan ng komunidad. At ang paraan ng pagsasamadla ng kanyang donasyon nitong si Vice Ganda na may komentong bulok na paaralan at walang reading materials, sa kwanto atatong tanagagik, nagdulot ng kahihiyan sa Bagakay Elementary School, sa Bayan ng Bulusan at sa Department of Education. Sana mapakinggan po yan at mabasa po yan ni Vice Ganda. Ayage. Sige, tuloy tinid dilik na ibalay kari ni Nazario Pakabat at paimano malalapadid sa ray manangan tabay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dami yung Son ang puta-putang irang informasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Looking for the perfect holiday experience? DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan has you covered. Get ready for the Symphony of Hope, Harmonizing Hearts Christmas Concert. Join us for a breathtaking night of your favorite Christmas music, performed by orchestra and choir. Let's come together and celebrate the season. The concert is on Friday, December 5, 2025 at Stadia Hall 3. Tickets are selling fast, so get yours today at St. John's Parish Office. Look for Miss Maya Gabanan. Let yourself be swept away by a majestic performance of classic carols and festive favorites, all set to the theme of hope and unity. Bring your family and friends for an evening where music becomes a bridge and we harmonize our hearts as one. The Symphony of Hope Christmas Concert. Your holiday magic starts here. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang Flying Connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, 'cause we
Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Horace Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gasset, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy tayo at atin talagagig. Dyan nga rin na sa partner tayo si kapaborito RJ Jimenez, always at your service. Binmiyahin agano at Hong Kong. Nakakaulap na nakakantabay ni Ed Sayan Kaplasan. Sa kapaborito yo Joseph Kanilang Bakani. Alas 8:36 lata at ang tanagagig. Hello and good morning nga pala sa mga late tuners natin at syempre binabati natin ang happy anniversary. Tumapito dalamanayan taon. Aya sa nasawa si dating Consilor Irene Lim and to her loving husband kay Madam Miguel Joaquin Bujay. Happy birthday, Madam. Magandang umaga po sa inyo. Ito and syempre at saray aromniran dumurunol team at atatong tanagagik. Hello, good morning. Nagkalalola at kinan JMFP sa ikwanto. Congratulations Pangasinan Heatwaves beating Nueva Ecija Rice Vanguards 82-80. Oy, talaga ang ganda ng laban 82-80. Buzzer beater short thriller shot thriller buzzer beater shot thriller by Hesed Gabo. Yon, MPBL playoffs will now face San Juan Knights in the semi-finals. Uy, galing good luck sa ating Pangasinan Heatwaves rin. Ipagdasal natin na manalo sila sa San Juan Knights, semi-finals para makapasok na sila sa finals. At least, nakaabot ng finals sa Gontan. Pero sana mag-champion. Excuse me again. Tolaya. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Kay Madam Cecilia Morante, good morning, idol. Pakigreet po kami, Yayo Yoko Batutay. Yon.
sa ikwantuye sa kiatatan tanagagi kaya. Tatlong lokal na opisyal na nanalo noong 2025 midterm elections ang diniskwalipika ng Commission on Elections kasunod ng paglabas ng mga petition laban sa kanila. Apirde, kabilang sa mga pinatawan ng disqualification, sina Cabuyao, Laguna Mayor Dennis Hain dahil sa paglabag sa Omnibus Election Code kaugnay ng umano'y pamimili ng boto ni Tan. At ang laba lang tiyatatang tanagagig, Pera Los Benos. Lahat naman hanggang tan. Ay, nako, swerte mo lang. Ikaw ang naputukan. Ganon din si Albay Governor Noel Rosal dahil sa material misrepresentation matapos matukoy na mayroon siyang naunang hatol ng ombudsman sa kasong grave misconduct. At ganon din si Tarlac City Mayor Susan Yap Sulit dahil sa issue ng residency requirement. Hoy, nako. Abadi kasiwerte ng mga susunod na mga opisyal, ano? Walang kahirap-hirap. Pero pwede pa nilang i-appeal. Pwede pa naman nilang i-appeal. Pero ito naman, kasuklam-suklam para sa mga residente ng Davao City. Actually, galit na galit sila. Sa patutsada ni dating Senador Antonio Trillanes, na sa kwanto atatang tanagagig, wala may statement to nun kining. Sa kwanto ng Trillanes, Davao is the most dangerous city in the Philippines that time when Rodrigo Duterte, was the mayor kwanto. Umaray yung mga taga Davao City. Lalong-lalo na, alam naman nila yung kanilang sitwasyon noon. Si sakilatan niya ng comment, kabat yun ni Wency Cornejo, anak ng Mel, agauntan, artista Motlaya, singer at atang tanagagig, Wency Cornejo, kabat yun agauntan. Nesay kwanto ng Wency Cornejo, this is just complete utter nonsense. Di ko na talaga matake ang kasinungalingan. Sobra naman na yan. I lived in Davao from 2010 to 2018. 2010 to 2018. And the city was nothing but peaceful, organized, and beautiful. You know what I disliked the most about my time residing there? It was the speed limit of 30 kilometers per hour, which everybody followed. How can he say such blatant lies? Is he referring to the early days of Digong's time as mayor? If so, he should qualify his statements. Ikaw naman kasi, Senador, you should qualify your statement. Former senator nga pala, hindi na senador Diba, tumakboring mayor to, hindi rin nanalo. Dagabay. Wala may anong nung kun video tuya at walad dalan, mga kampanya, magdapampansinan. Lagi, tantadalay ugali to, agauntan. Kanya untan, susanok na liwanawa na saray taga Davao natan. Sa kwanto actually ng Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte. Our legacy is written in the streets, hospitals, and communities we have served. History is written by those who actually work for the nation, not by those desperately trying to go viral. Kanya natalusan nyo lang, no akin at unya sa statement to may sakay, kulang na sa pansin, KSP. Magdasal na lang kayo kasi nang ninyo atatang tanagagig. Si Miggy Lalamot, so sa may gira ditan at labanan na Israel tansad manad Gaza.
Allegedly, wala man susama, di ba? Wala man susama truce ditam. Walay paknaan da, ya itunda dani, so giyera ditam, yung bida ng US President Donald Trump. The social media, ya wala, so may paknaan natan, ya tigil putukan, ceasefire. Agontan. Ay timu ba lalamot? Inggan-gan natan ng Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Susamay agarang pag-atake ng kanilang pwersa sa Gaza dahil sa umano'y pag-atake ng Hamas sa mga Israeli forces sa southern Gaza. Ayaw so Hamas ay glaon tutunda. Nagkaroon pa dito ng exchange of prisoners sa tatang tanagagik. May prisoners siya walad lima na saray Hamas. Untamot na may prisoners siya walad lima na saray Israel. O nagpalitan pa ng prisoners as part of the paknaan da sa ceasefire. Natanti mo ba alalaman? Ang gapulaya. Kanyan bali-bali impatugtog to ni Manon kini. Kapaborito Dennis Palaganas. May tinugtog mo ni Maante sa Emirong may anto man na kansyon. Yung parang pag-ibig. Yung nung ti amo, I love you. Watashi wa anatui ini. Kwento, agautan. Yan ang kailangan natin sa mundo. Love, L-O-V-E at atong tanagagig. Tanuwalay panangaro at balang sinansakay. Ang gapoy gira, agautan. Ang gapoy kulkulan, ang gapoy gutan, nuwalay love. Singa untan matad sa nasawa. Nuwalay gutan, nababalang so love. Pero nawalay love, ang gaputay gutan. Importantitan na tatang tanagagin. Importantitan. Ay, agi. Pero at sayay imbiyahinan ken Presidente Marcos at Kuala Lumpur. Walay na imano da. Walay na imano da at sayay imbiyahi to at Kuala Lumpur. Sa ibabagada at atang tanagagi. At singa aga pinansin. Agda pinansin ko no si Presidente BBM. Agda ni impila kunod sa may shake hands. Wala yung report siya si Mabid si katayo at atang tanagagi. Accordingly, na sa Kuala Lumpur, nasa gilid lang pala daw si Pangulong BBM at sinadyang hindi siya isama sa first photo ops ng mga ASEAN leaders. Totoo ba yan? Totoo ba yun? Kasi wala rin papoy na tanatatong tanagagi. Yasi nga, ang gapoy kakanaan na sa may inyakar ng presidente ditan at Kuala Lumpur kaiba irami ASEAN arum niya ASEAN leaders. By the way, si katayo manahay ang sublay host nasa tay ASEAN Summit impalimadala kinan Presidente BBM amo gani niya may abasa kay zero achiever singa ang gapoy agawaan babagata di atatan tanagagig inusar na say presidente tayo so Association of Southeast Asian Nations Summit for Regional Diplomacy to criticize China's alleged illegal activities in the South China Sea. So sa ibabagada, he took advantage of the presence of the leaders of different nations. Nagkalalula say alay tayo, United States tan Japan. Lapod sara tay harassment, ya aarapon na saray kaparatira, nagkalalula rin sumisige tayo within what he claims to be West Philippine Seas. So, say ang sakit-sakit balat, he was ignored by US President Donald Trump. He was ignored. Ay, agi. Paano tolaya si Rinay? He was ignored.
And moreover, kwanto, Marcos was severely humiliated in Kuala Lumpur as the United States signed a 0% import tariff exemption to 3 Southeast Asian countries, Thailand, Malaysia, and Cambodia, under a new trade agreement announced during the ASEAN Summit in Kuala Lumpur that removed the 19% retaliatory tariff previously imposed on the 3 nations. Sigabay ito ibaga, tanan imirong si US President Donald Trump, wala tan so ganto ya tariff. Ya 19% at Thailand, Malaysia, and Cambodia. Pero nan api tuyawan to, api arapan to ire leaders na sarian bansa. Anan Donald Trump. Inakaltula. Under a new trade agreement. Inakaltularaya, inakalto may 19% retaliatory tariff. Pero medyo Pilipinas, aganakal. And considering the fact, kumpanya tayo, amigo tayo sa Amerika, pero akin na saan kanya sa ibabagad na natin, the president came home empty-handed. Say tawag na natin at sikato, the National Zero Achiever. And our country has become an international embarrassment. Zero, hanggang po siren. Adyan ang pirdi tila ba na kwarte umbalay, yan ang biyahe di man. Maong ni may palabas ko ang walay pakanungan na legacy kwanto, ne? 4.5% employment rate, lowest since 2005. Kwanto? Dad sa may panahon to, walay 16,706 ya drug-cleared barangays, kwanda. Nang panahon sa Duterte, walay 4,199,288 ya jobs generated through build, kwanto. Walay 2,799 children involved in illegal drug activities rescued, kwanto. 726 government workers arrested in anti-drug operations. Walay 5.6% yung families reporting victimization by common crimes. Walay 5.9 million Filipinos lifted out of poverty. 71,803 classrooms built. 9,845 kilometers of roads constructed. 8,185 high-value targets arrested. 0.8% inflation rate. Slowest pace since May 2016. Natan kasi, pigaray inflation rate tayo natan at saren kapusan. 2,709 bridges were built. 243 seaports built. 64 airports. 15 treatment and rehabilitation centers. CSI Pilipinas ng number 49 in IMD World Talent Ranking in 2019. Walay 596,859 decent and affordable housing inter. Magano, kumusta lamay housing ng kini? PBBB may. Di ba wala may project dan in Gapuda? Pigaran story building man. Nan anak nira na sara may lugar dyan Pangasinan eh. Kasi wala ang imbitad syakmat mitungtong at saray public officials. Introduce itan niya programa na sa kaplasan niya administrasyon niya pabahay. Wala kasi agawan tuman. Wala la kasi dyan lawyer na Pangasinan niya malagay. Yung building niya pabahay. Wala mo dito na dasinggan kwanta bala no tuloy-tuloy niya. At saray arom niya lugar. Pero the last administration, akapangitor iran na 596,859 yung decent and affordable housing. Affordable. Wala mo, so 200,000 fewer families experience involuntary hunger. So that day is
si katutam, pangikukumpara dalan ti atateng talagagik at legacy na sa mga palabas at sarian kaplusan. Anto kasi, so legacy kwanda. Anto di ayay, so flood control fiasco, kwantura, gamuntan. Si katilik na anda atateng talagagik ibabagadad siya. Ay, agi. Reaction mat atateng tanagagik singasayay. At saray datin dilawan. Kwanta no ang tulay kulor danatan? Sa kwanto yan saan ba kayo talaga kumakapit sa prinsipyo ninyo? Kung meron talaga kwanto o sa convenience ninyo, kwanto. Noon galit kayo sa apelyidong Marcos. Ngayon kasama nyo na. Ano yun? Nilunok nyo prinsipyo kasi no choice? Kaya duda ako kung talagang mahal nyo ang mga Pilipino at ang Pilipinas. On the other hand, ayaw kong isipin na tumutulong kayo sa present para pabagsakin. Kwanto maihay? Okay. Silently? Kwanto? Kasi tignan mo ito ang legacy ni Tatay Digong. At ito yung kasalukuyan. Ito ba ang legacy? Malawakang corruption? Meron pang inflation, too much politics. Kaya tuloy sabi nito, kaya siguro hindi pinansin ni Trump kwanto ay. Ay, kayo talaga. Pero dyan ako bilib sa mga Pinoy. At least aware. Aware ang mga Pinoy sa mga nangyayari sa atin. Lalong-lalo na sa ating gobyerno. Didiretso pala sa South Korea si Pangulong BBM. From Kuala Lumpur, didiretso siya ng South Korea para naman sa APEC. APEC at ating tanagagik. Ito yung Economic Leaders Meeting ng mga membro ng APEC. Yon. So sana magkaroon na rin ng kwan. Magkaroon din ng kabuluhan yung biyahe niyan ng ating Pangulo para naman sa atin, para sa Pilipinas. By the way, alamin nga natin kung sino sa mga senador ang pinakamayaman. May idea na kayo kung sino ang pinakamayaman sa mga senador natin sa kasalukuyan. Ang pinakamayamang senador sa kanila, si Senador Mark Villar. Na nagdeklara ng kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth na may kabuuang 1.3 billion pesos. Sino naman ang pangalawa? Ang pangalawa, Senador Raffy Tulfo. Na nagdeklara ng 1,052,977,100 pesos na net worth. Ayun, galing ni ko na. Sumunod naman sa kanya, ang kanyang kapatid, Senador Erwin Tulfo, na may net worth naman na 497 million pesos. Ang yayaman pala, kita nyo yan. Number 1, number 2, number 3, magkapatid. Pang-apat sa listahan, si Senador Juan Miguel Zubire na may 432 million. Pang-lima, si Camille Villar na 362 million. Panfilo Lacson, 244 million. Si Robin Hood Padilla, 244 million, 42,908 pesos and 57 centavos. Pang-walo, si Jingo Estrada, 221 million. Lito Lapid, 202 million. Vicente Soto III, 189 million. JB Ejercito, 137 million. Pia Cayetano, 128 million.
Pang-13 naman, si Win Gatchalian, 89,521,016 pesos and 57 centavos. Sumusunod si Bam Aquino with 86 million mahigit. Sumusunod si Loren Ligarda with 79 million. Joel Villanueva with 49 million pesos na mahigit. Francis Pangilinan, 27 million. At si Risa Ontiveros, 18 million pesos na mahigit. At ang pinakamababa, Francis Escudero, 18,840,000. Iniintay pa natin yung mga ibang senador na maglalabas ng kanilang salin. Sina Senador Alan Peter Cayetano, Ronald Bato de la Rosa, Bongo, Rodante Marcoleta at Amy Marcos. Kapulay malay, may oras sa atin talagagik. Ang tabayan ng susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Diyan nga rin na sa kapaborito tayo RJ Jimenez. Always at your service. Ang kalo pakantabi lang mula sa Magturin Nicor Magturin kapaborito at Sain Agaw na Miyerkules. Joseph Canilang Bacani. Ang tabay team at the technical side. Sain Matarakin Laki. Matagtagoy Laki. At tabay Orom Engineer Dennis Palagana. See you po bukas mga kapaborito. Dito lamang sa number 1 Pop News 6 Station ng Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray ng duruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Canilang Bacani. Lignaan na balay, Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad.